So today, gagawa po ako ng homemade sesame oil. Sa isang kawali, painitin ito na bahagya, siguro mga low heat, at ilagay ang 1/8 cup of sesame seeds at ilagay ito. Then, haluin ito hanggang ma-toasted. Hindi yung sunog ha. Dito tayo dyan mga lods. Katulad ng taong gusto natin. Kaso hindi pala tayong type. Kundi ibang tao pala ang gusto. Sobrang sakit lods, sobra. OA ha. Joke lang guys. So, ayun. Haluin natin tong sesame seeds in just 3 to 5 minutes. So, ayun. Nakikita nyo na guys. Medyo nagiging toasted or nagiging brown na yung sesame seeds. Then, haluin ito gamit ang wood ladle para hindi masunog yung iba. Then, ilagay ang 1/2 cup of oil. Yan, nakikita nyo na guys. Pwedeng canola oil o vegetable oil. Then, haluin ito. Then, hayaan natin siyang kumulo. Katulad ng mga GF nyo. Is natutoyo. Kumukulo ka ng dugo. Then, haluin ito ng bahagya. At wait natin hanggang ito'y kumulo. So, ayun. Kumukulo na aking luto. Then, patayin na ang kalan. Then, gumamit ng strainer upang salain mga hinanakit ko sa buhay. De, joke lang. Upang salain mga nabubuong mga sesame seeds at natitira ang liquid, diba? So, ayun, sinimot ko na lahat ang mga sesame seeds at wala natitira. At palamigin ito within 1 hour ang sesame oil. Then, maghanda ng isang garapon ng Lady's Choice or anything basta garapon. Then, gumamit ng funnel upang hindi matapon ang homemade sesame oil. So, ito na nga ang homemade sesame oil. O diba, super dali and super easy talaga. So, thumbs up. At kung nagustuhan mo in this video, can you like, share, and subscribe to YouTube channel JohnnyJanceLTV and click notification bell for more upcoming videos or cooking tutorials about this video. At mag-comment kayo sa baba na kung ano masasabi nyo in this video. So, that's it. And peace out.